Mga gamit sa pagpapalit ng brake fluid. 8mm wrench. Brake fluid kit. Nabili ko sa Lazada sa halagang 150 pesos. Ang stock sa motor natin ay ang .4 na brake fluid ng Yamaha. Pero ang gagamitin natin ay ang .4 na Prestone fully synthetic. Tanggalin ang screw. Napasok ng tubig ang brake fluid ko dahil sa paggamit ng CNC screw kaya naging parang mantika. Tanggalin ang screw gamit ng 8mm wrench. Tanggalin ang fluid. Salinan ng bagong brake fluid. Higupin ng suction at dagdagan ng langis hanggang mawala ng bula sa fluid. Ibalik ang screw. Pigain ang brake lever hanggang maging sapat ang tigas. Ibalik ang screw. Parehas lamang ang gagawin para sa gulong sa likuran. Ulitin lamang ang proseso para sa likurang bahaging ng motor.